Sige bro, Ramel, opening prayer tayo bro. Sige pa, Doc. Kay mga kapatid, let us pray in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the heart of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you bro for the opening prayer. Welcome po, Happy New Doc. Year sa lahat. Hello sa inyo, Sis Evelyn, Brother Joseph, Sis Del, Good evening, hello sis, Brother Ramel, Sis Cheryl, Sis iPhone. Good evening po. Good evening sis. So at saka mga nanonood ngayon sa Facebook. Okay. So ang topic natin for this evening is about the vision of Saint Bridget of Sweden. No? Okay. So may nakita siyang tao. Pinakita sa kanya ni Jesus ang vision ng isang tao na nasa purgatorio at ang taong yon ay nasa purgatorio 700 years already. No? Okay. Pero bakit bago natin simulan, tukuyin muna natin kung sino si Saint Bridget. So, a small summary ng buhay ni Saint Bridget. Saint Bridget of Sweden, from 1303, pinanganak, namatay siya 1373. Isa siyang ina, isang mabuting asawa, meron siyang 8 anak, at isa siyang reformer ng simbahan. Nung namatay ng asawa niya, nag-focus na siya sa pag-serve kay God, no? He lived a life of prayer, penance, charity, no? At nung simulang namatay ang kanyang husband, doon siya nagkaroon ng mga mystical experiences. Si Jesus at saka si Mama Mary parating bumibisita sa kanya, nagpapakita sa kanya, at pinapakitaan siya ng mga vision about heaven, hell, and purgatory. Nakita niya ang mga particular judgment ng mga kaluluwa. Biniyayaan siya ng gift ni Lord, no? So siya rin ang nag-establish ng Bridgetines, the Order of the Most Holy Savior. Nasabi natin kanina, no? Siya ay isang moral reformer and nagbibigay siya ng advice. Minsan pinagpapayuhan at pinagsasabihan niya ang mga kings, at hindi lang king, minsan Santo Papa pa mismo, no? Kanyang pinapayuhan at pinagsasabihan, no? At siya ay considered one of the doctors of the church, and she is the patroness of Europe. So, tinanong niya si Jesus, ano kaya ang kasalanan niya, no? Kung bakit napakahaba na kanyang sentensya. So, kung maalala nyo, ang sabi ni Padre Pio, no, karamihan ng mga tao na nasa purgatorio, average stay is 100 years. Mayroon pa nga doon sa Fatima, di ba? Si Saint Lucia, tinanong niya yung kanyang isang kaibigan kung yung namatay na isang kaibigan niya. Sabi ni Mama Mary, andun na siya sa langit. Tapos may sinabi siyang isang kaibigan na pangalan, nakalimutan ko ano, Amelia ba yun?
sabi ni Mama Mary, she will stay in purgatory until the end of time. So may mga kaluluwa na matagal, no? Kaya huwag nating ismulin ang judgment ng Panginoon. So anong kasalanan niya? Ang sabi ni Jesus, ang kasalanan niya ay napaka-common, no? Na sa tingin ng karamihan, hindi ito kasalanan. So, ito ay ating babantayan, no? Kasi maraming nag-aakala ito na hindi ito kasalanan. And karamihan ng mga tao ay ginagawa ito, no? Ginagawa ito without a second thought. Naging normal na ito, it's so common. So, ano kaya ito? No? Ano kaya ang kasalanan ito na magpapatagal sa atin sa purgatorio? Kung papalarin tayo makapasok man lang sa purgatorio. Ibig sabihin, pag nakapasok ka sa purgatorio, ligtas ka na. You are saved. Okay? You are saved pag nakapasok ka sa purgatorio. Yun nga lang, ang tanong, ano katagal ka sa purgatorio? Alam naman natin sa previous lectures natin na ang kahit 1 minuto sa purgatorio ay ang katumbas niya ay taon-taon na paghihirap dito sa mundo, no? Ilang taon, 20 years. So ang sagot ni Jesus, he complained. Yun, nagreklamador siya, no? Panay reklamo. Tandaan natin yan, no? Tayo ba ay reklamador? So tinanong sa naguluhan ako, pwedeng paki-explain kung ano bang ginawa niyang pagreklamo. Sabi ni Jesus, he was ungrateful. Yung sa Tagalog pa, walang utang na loob, ungrateful, no? So buong buhay niya, ang dami niyang blessings na natanggap galing sa aking mga kamay. Kalusugan, family, sapat na pagkain, meron naman siyang trabaho, ang pananampalataya niya, no? Pero sa halip na siya ay magpasalamat, panay ang reklamo. So, una sa lahat, itong taong ito na nasa purgatorio for 700 years, hindi ito makasalanan. Kasi hindi naman siya mapupunta sa purgatorio kung namatay siya in state of mortal sin. Itong tao to ay may pananampalataya. Wala siyang mga krimen na mga malalaki. You know? Hindi ito nakikiapid, hindi ito nagnanakaw. Kaya nga napunta siya, naligtas siya, no, sa purgatorio. Kaya lang, ang kasalanan ng taong ito, nung buhay pa siya, ay hindi marunong magpasalamat. He was ungrateful. No? Kahit sa puso mo lamang, hindi mo naman kailangang sabihin ang pagrereklamo. Kahit sa puso mo, pwede kang magreklamo. No? Ang panay niyang mga reklamo ay, ano ba itong klima na ito? Panahon, the weather. Sobrang init, minsan naman sobrang lamig. Tapos ang pagkain, hindi ko type. Napakabigat ng trabaho. At itong pamilya ko, dabing mga pasaway, napaka-imperfect. Ang aking mga neighbors, kapitbahay, no, kakainis. Yung nagmimisa na pare, napaka-boring. No? So, every day from morning till night, meron siyang nakikita na pwedeng pintasan. Meron siyang nakikitang para ireklamo. So, naging habit na niya. Okay? At nalason ang kanyang
experience sa buhay, no? Ang kanyang karanasan sa buhay, nalason dahil sa patuloy na hindi pagkaka-satisfy. No? Hindi siya nakokontento. At hindi lang yan, na poison, nalason ang kanyang buhay, nalason niya rin ang iba. No? Nahawa niya ang iba. Nakakahawa pala itong pagka-reklamador. No? Mahilig mamansin ng mga pagkukulang, ng mga kung ano. No? So, nag-spread. Nahawa yung iba. Ito ay kumalat sa mga tao sa palibot niya. Nakaka-infect, parang virus na nakakahawa yung lagnat. At yung mga anak niya natutong maging ungrateful, no? Sa by watching him, kasi na-absorb ng mga anak natin kung ano yung ating mga gawi, kung ano-ano yung ating mga ugali. Kahit hindi mo sila turuan, nakukuha nila. So, sa pagtingin lang sa kanila, sa parating pagmamasid sa kanilang ama, nakuha rin nila ang pagiging reklamador. No? At ang kanyang mga kapitbahay, iniiwasan siya dahil sobrang negative at nakakarindi. Sabi ni Jesus, never siyang nagpasalamat sa akin. No? Yung pasalamat niya hindi galing sa puso na nagpapasalamat, no? Kung sa anong binibigay niya. Kaya nakakatulong everyday mga kapatid sa aking prayer, no? See to it na iniisa-isa, no? So, depende sa inyo kung anong style nyo. Pero sa akin, pag sa punto ng pag-pray ng Our Father, tumitigil ako sa first part, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Tumitigil ako, sinasabi ko, You are my Father, you are in heaven, holy is your name. And then, doon ako, magpipraising ako, Holy, holy, holy Lord God Almighty, heaven and earth are full of your glory, of Son and majesty. And then, you're all good. And then, pagkatapos doon, magpipraise ako, sabihin ko yung mga adjectives, you're my defender, you're my strength, you're my shield. And then, may every beat of my heart, every step that I make, every breath that I take be an act of love for you. Everything that I do, I say, I think, I hear, I feel, I eat, may it be an act of love for you. And then, sabihin ko, thank you Lord for the gift of life. Pinanganak ako. Thank you for dying on the cross to save me. Thank you for giving us your own mother to take care for us and to pray for us. Thank you for giving me my own guardian angel to guide me and to protect me. Thank you for giving us all the angels and saints to intercede for us and to help us. Thank you for giving us the church and the sacraments, no? To sanctify us and to teach us. Thank you especially for the most blessed sacrament of your Holy Eucharist. And then, thank you for all the graces, or thank you for all the blessings, the food, the water, the air. Pag sinabing air, sinisinghot ko, sarap, libre, no? For the food, the water, the air, the electricity, the shelter, the house, no? The comfort, the good health. Isa-isa. Thank you yesterday na nagganito ako, thank you. Kasi pag nagiging kasanayan mo ang pag-thank you isa-isa, no? You see the blessings and everything around you is a miracle, no? So after that, sa pagpa-thank you, kasama yan sa Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Ilang minutes na yan, no? So, doon ako mag-move sa second petition. Give us this day, may your kingdom come, no?
may your kingdom come. Second petition, and then so on and so forth. Now, pinakita ni Jesus kay Saint Bridget ang typical morning ng taong to, nung nabubuhay pa siya. So, buhay pa siya, yung asawa niya, gigising ng maaga para magluto. She tries her best na magluto. Tapos pagod na yung asawa niya, no? Pag upo niya, ang sasabihin niya, eto na naman, pwede bang iba na namang putahe? No? So, nakita ni Bridget ang mga mata ng kanyang asawa na naghahangad ng ng hope, no? Pero ito ay namatay, ang ilaw ng hope, dahil ganitong complaints sa kanyang asawa, galing sa kanyang husband, no? At nakita ni Saint Bridget ang mga angel na nire-record kung anong sinasabi niya, at hindi lang ang sinasabi ng husband ang nire-record, pati ang epekto ng kanyang sinasabi, nire-record ng mga angels. At nakikita niya ang puso ng asawa, ng wife, na bumubukas ang sugat sa kanyang puso, no? Nadagdagan na naman ang hindi na mabilang na sugat sa kanyang puso. So, nakakasugat ang puso sa mga masakit na mga hindi pag-appreciate. Ganito naman, paulit-ulit, no? So, anong sabi ni Jesus? Every complaint na sinasabi niya is a rejection of my providence. So, i-apply din natin to sa ating sarili. So, kada reklamo niya about sa pagkain, parehos lang na sinasabi niya na kung ano ang binigay ko ay hindi sapat. Kada complain niya about the weather, parang sinasabi niya na pinipintasan niya ang aking nilikha. Sabi ni Jesus, kada complain niya about his family, parang pinipintasan niya rin, nire-reject niya kung ano ang mga tao na nilagay ko sa kanyang buhay. No? Pero, ang mas matindi na kasalanan niya ay hindi lang yung complaint, kundi ang epekto sa iba. So, hindi niya lamang nilason sa sarili niya, pinakalat niya. For example, ang asawa niya nahawa. So, kung hindi dahil sa kanya, ang asawa niya, natutunan na niyang mahalin ang kanyang paghihirap. Natutunan niya niyang tanggapin at makakita ng kaligayahan sa kanyang mga paghihirap. Ngunit dahil sa kanyang ingratitude, siya ay nahawa na hindi na magkaroon ng kaligayahan sa buhay dahil sa tingin niya, lahat ng ginagawa ko ay walang kwenta naman para sa aking asawa. So, naging negative na ang iyang pananaw sa buhay. Nahawa siya. At ang kanyang mga anak, natuto na makakita ng mga depekto sa mga bagay-bagay. So, naging carrier siya ng spiritual disease. So, lahat ito, tingnan natin ang ating sarili. No? Ganito ba tayo? At pinakita ni Jesus sa kay Saint Bridget ang kanyang ugali sa trabaho nung buhay pa siya. Ko-complain siya sa kanyang trabaho, ang hirap-hirap, naiinggit siya sa mga taong hindi honest, no? At pag tuwing siya nagsisimba, no? Nagrereklamo siya bakit ang taas-taas ng misa, ang sermon hindi maganda, no? At nakikita niya kung paano niya hinahawa ang kanyang mga kapitbahay.
So, each one caused damage that spread. So, hindi lang sa kanyang kaluluwa ang epekto, kundi sa iba. So, tinuruan niya ang iba na maging bitter. No? Na-infect ang iba. So, hindi lang sa isang reklamo ang nakapagpatagal sa kanya sa purgatorio, kundi ang libo-libo kada araw na dumadagdag sa kanyang mga reklamo sa kada araw. So, nagtitipon-tipon yan. Okay? At lahat ng ito ay pagbabayaran, no? Hindi lang ang kanyang kasalanan, kundi ang epekto sa iba. Nahawa ang iba dahil sa kanya at naging ungrateful din ang iba. Kaya hindi siya lalabas ng purgatorio hanggang hindi masunog ang lahat ng mga dungis ng mga ungratefulness, hindi lang sa kanyang kaluluwa, kundi sa kaluluwa ng iba. Imagine, ang mga kasalanan na gawa ng iba dahil sa iyo. So, kasama kang magtatagal sa purgatorio hanggat hindi nasusunog ang dungis ng mga mantsa ng kasalanan sa iba. Okay? Until all of that is burned away. Not just from his soul, but from the chain of consequence. No? So, for 60 years, he go around poisoning everyone around him. So, napansin mo, ang saya-saya ng iba. Tapos ikaw, o nga no, pero ang pangit ng concert ngayon. Pangit ng ganito. O, anong gagawin ng iba? Dudugtungan ka. No? At reklamo na rin. Pero kung positive ang iyong atmosphere, positive rin. No? So, woe to you kung ikaw ang pinagmulan ng mga pagrereklamo. So, dito, nanginig si Saint Bridget. Na-realize niya na ako rin. Nagrereklamo rin ako minsan. At minsan nagrereklamo rin ako sa mga ugali ng mga church official. No? Na kanyang nakakasalamuha na sa mga pasaway ng mga church official, nagrereklamo din siya. So, natakot si Saint Bridget. Pero, nabasa ni Jesus ang kanyang iniisip at sinabihan siya, hindi lahat ng reklamo ay pareho. So, iba yung nagrereklamo ka at dahil totoong may paghihirap, no? Iba rin yung hindi ka marunong tumanaw ng blessing. Hindi ka marunong tumanaw, puro ka lang reklamo. No? So, hindi pala masama kung makita mong talagang may paghihirap at sabihin mo sa Panginoon. No? At totoong may mga pasaway at pupunayin mo. So, hindi yan, iba yan. Iba yan sa puro ka na lang reklamo, puro ka na lang pamimintas. No? So, ang sabi ni Jesus, itong taong ito, iba. Kasi, hindi naman ganun kahirap ang kanyang buhay. No genuine hardship. Actually, kumpara sa iba, mas komportable ang buhay niya. No? Kahit nga sa iba na mas totoong naghihirap, marunong pang magpasalamat. Pero itong taong ito, kahit sa kanyang komportabling buhay, hindi marunong magpasalamat. So, mga martyrs, no? Mga martyrs, pinipraise si God kahit sa kanilang mga cross, no? Pero itong taong ito, nagrereklamo kahit sa komportable niya sa kanyang tahanan. Kahit may pagkain siya. So, itong magandang saying, mga kapatid, ang pusong mapagpasalamat, marunong humanap ng kaligayahan kahit sa loob ng kulungan.
Pero ang ang pusong hindi marunong magpasalamat, makakahanap ng irereklamo kahit sa loob pa ng paraiso. Di ba? Kahit ang ganda-ganda na ng sitwasyon, may makikita parang yung mapupuna. Okay? Pinakita naman ni Jesus kay Saint Bridget ang isang kaluluwa. Isang kaluluwa ay mamamalagi sa purgatorio ng 3 araw lamang. 3 araw. Nabigla siya, ha? Bakit kaya 3 araw lang ito? No? Ano ba ka banal tong kaluluwang ito na 3 araw lang siya? At hindi pareho sa isa ito na 700 years. So nakita niya ang isang kaluluwa ng isang babae na isang dukha. No? Sa hitsura niya, pinakita sa kanya nung buhay pa siya. Ang hitsura ng babaeng ito ay makikita sa kanyang mukha ang bakas ng paghihirap, bakas ng mga suffering. Napakahirap ng babaeng ito na sa lahat ng araw niya, no? Nagtatrabaho siya ng mabigat. Sa anim niyang anak, maagang namatay ang 3. Inilibing niya ang 3. Hindi pa nakaabot ng binata, no? Ang kanyang asawa, ang husband niya, masakitin, kaya hindi makapagtrabaho. Siya ang tumataguyod sa buong pamilya niya. Hihirap-hirap ng buhay niya. No? Ngunit, ang katangian ng babaeng ito ay hindi nagre-reklamo. Kada morning, nagpapasalamat siya sa akin. Kada gabi, nagpapasalamat siya sa pagkain na kanyang natanggap kahit konti lang. Nung namatay ang mga anak niya, masakit man, pero ang sabi niya, the Lord gives and the Lord takes away. Blessed be the name of the Lord. So, lahat ng suffering niya, dahil sa kanyang ugali na marunong magpasalamat sa Diyos, lahat ng suffering niya natatransform into prayer. Nagiging prayer ang kanyang suffering. Lahat ng paghihirap niya, paghihinagpis, no, ay nagiging ino-offer niya para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Para sa pag-convert ng mga sinners at sa mga pangangailangan ng simbahan. So marunong siyang ialay ang kanyang mga paghihirap para sa kaluluwa sa purgatorio, sa pagbabalik loob ng mga makasalanan, sa mga pangangailangan ng simbahan. So kada pighati ay nagiging offering. No? Mga paghihirap naging gift. So kaya ang kanyang purification ay konti na lang. Napaka-konti na lang ng mga lilinisin. Kasi nagsimula na ang purgatorio niya dito sa lupa. No? Sabi ni Jesus, 3 araw lang, pagkatapos yun, makikita na niya ang aking mukha. No? No one can see the face of Jesus unless ma-purify at masunog lahat ng dungis ng ating damit. No? So, 2 klaseng buhay. Yung isa, comfortable but complaining. Yung isa, ang life difficult but thankful. So, hindi nakabase sa ating external na circumstansya, kung ano ang ating mga sitwasyon. Hindi nakabase sa sitwasyon natin sa buhay. What matters, ang internal response. Okay? Yung iba sabihin, siguro kung ang asawa ko hindi lasinggero, siguro kung may pera lang kami, maging mapasalamatin ako sa Diyos. Hindi. Siguro kung ang aking mga kapitbahay yung mabait lang, siguro kung ganito ang aking napangasawa, hindi. It does not depend on your circumstance.
Kung ano, mas mahirap ang sirkumstansya, mas malaki ang points. No? So, gratitude transforms suffering into gold. No? Pero ang complaint, natatransform ang blessing into lead. Meaning, nagiging baliwala, nagiging walang kwenta ang blessing. So, pinakita na naman nilipat niya sa isang lugar ni Jesus, si Saint Bridget, pinakita sa kanya ang isang mayaman. Mayaman na sa lahat ng mga vision na ito nasa purgatorio. Walang vision ito nasa hell. Okay. Puro ito nasa purgatorio. Mayaman na mapagkawang gawa. Mahilig magbigay. No? Ang problema lang niya, tumagal siya sa purgatorio dahil kahit na mahilig siyang magbigay, ninanais niya na makilala siya sa pagiging mapagbigay. So, nakilala nga siya, nakatatak ang kanyang pangalan na he is philanthropist. At gusto niya na nakaukit ang pangalan niya sa mga building, na napupuna, bibigyan siya ng papuri sa mga banquets, no? Nare-recognize, gusto niya nare-recognize siya. Totoo naman na nakatulong ang mga pera na pinamigay niya sa mahirap. Totoong nakatulong. Pero ang kanyang motibo ay nalason dahil sa kanyang vanity. So ang parusa sa kanya sa purgatorio, hindi dahil sa kanyang sakim, sa kanyang pagiging greedy, hindi siya greedy, mapagbigay siya. Ang nakadungis, ang nakakontaminate sa kanyang motive ay ang kanyang vanity. Gusto niyang makilala siya. No? Kaya, he suffered long in purgatory. Hindi sinabi kung ilang taon, pero he suffered long. May isa na naman babae, nilipat na naman sa isang kaluluwa. Pinakita. Isang babae na masakit magsalita. Itong babae, hindi siya nagsisinungaling, hindi siya nag-gossip, hindi siya So, mabait ang matao to. Matuwid. Hindi nagchichismis, hindi nagmamarites, hindi nag-iimbento ng story. Ang problema niya, masakit siyang magsalita. Ang sinasabi niya, pag siya ay pinagsabihan kanya ng iyong kamalian, walang pagmamahal. So, pag iwawasto ka niya, if she corrects you, minsan, baka ganun din tayo, no? Kahit totoo pa yung sinasabi natin, at tama, at kailangang iwasto, no? So, iwasto natin sa mga kamalian. Pag walang pagmamahal sa ating salita, hindi rin pala maganda. No? So, ang sinabi niya, tama, pero mali ang pagkasabi. Ang paraan. Yung medyo parang Parang Pharisee. Na, ganito. Tama naman ang sinabi niya, pero hindi sa paraan na mapagmahal. So, marami siyang nasugatan. Nasugatan ng puso dahil sa pagbigay niya ng katotohanan na walang pagmamahal. Okay? So, ang purification niya sa purgatorio ay para madaman niya kung ano ang sugat na kanyang nadulot sa mga kapwa-tao niya. Dinala naman si Saint Bridget ni Jesus sa isang pare na nasa purgatorio. Itong pareng ito, matuwid at tapat na nanungkulan sa kanyang pagkapare. Pag nagmisa siya, tama. Ang kanyang confession by the book, tama. Ngunit, hindi tago sa puso. Tama ang doktrina niya, hindi siya nagpapaligaw ng tao. Ngunit, lahat ng ginagawa niya, kulang sa pagmamahal.
parang mechanical. Ginagawa niya ito na walang walang koneksyon sa kanyang puso, parang walang laman ang kanyang mga homily, parang nagkukwento lang siya ng storya na binabasa niya sa libro pero walang malalim na kahulugan. So hinahawakan niya ang mga sakramento sa kamay na hindi talaga nagmamahal masyado. No? Kaya ang kanyang purification ay matindi. Purification niya sa purgatorio ay matindi. Dahil nakatanggap siya ng malaking grasya sa bilang pagkapare, pero ang kanyang response is very little fire. Hindi naglalagablab ng pagmamahal. Nilipat na naman si St. Bridget, isang ina. Mahal na mahal niya ang kanyang anak, ngunit mali na pagmamahal. Possessive. Ang tingin niya sa kanyang anak ay sa kanya lamang, na parang extension ng kanyang sarili. Hindi niya iniisip na ang mga anak natin ay dadalhin natin sa kaharian. No? Ang kada bata, kada anak natin ay merong kaluluwa na merong sariling destinasyon. No? So, dahil doon, pinarusahan siya sa purgatory para ma-learn niya how to release. Kasi sobrang possessive ang kanyang love sa kanyang child. Doon ma-learn niya ang pag-release ng kanyang child to God. Nga ang kada anak ay hindi lamang sa atin, kundi ito ay para ialay natin sa Diyos at tulungan natin na sila ay maging banal at maglilingkod sa Diyos. Ito naman, isang tao na matagal sa purgatorio dahil siya ay hindi binibigay ang kanyang buong lakas sa kahit anong ginagawa niya. No? Medyo tamad siya. Okay? Hindi siya sobrang tamad, pero ang binibigay niya pag siya nagtatrabaho o siya yung nagserbisyo, ang pinaka-minimum lang. Hindi siya, ayaw niyang mag-excel. Ayaw niyang ibigay ang extra effort niya. Puro lang pasang-awa. Yung trabaho niya, basta nakaserbisyo, okay na. Hindi niya talaga ginagalingan. Okay? Parang kung sa ano pa, legalistic. Kahit sa kanyang spiritual life, hindi siya binubuhos ang kanyang lahat. Di ba? Anong sabi ni Jesus? Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength. Huwag natin kalimutan yan. No? So, puros minimum lang. Hanggang dito, mag-aaral ako, hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Tama na yan, tama na yan. So, nangingwenta, no? So, for 60 years, hindi siya gumagawa ng mga matinding mga kasalanan, hindi naman siya masama, pero hindi rin siya nag-try ng best niya to serve. Okay? Okay. Tinanong ni St. Bridget si Jesus, paano natin malalaman, Lord, kung ano katagal ang purification ng isang tao? Paano natin malalaman? Meron bang principle na kailangan kong malaman para maintindihan ko? Tinanong ni St. Bridget si Jesus. Ano ang principle na malaman natin para malaman natin kung ano katagal ang isang tao mamamalagi sa purgatorio? Sabi ni Jesus, there are several factors. I-explain ko para maturo mo sa iba. Una, kung ano kalalim ang attachment. No?
So, ang kasalanan na nagawa ng isang beses dahil sa kahinaan, iba yon kumpara sa kasalanan na paulit-ulit at ito ay nag-ugat na. So, tatagal ka. Magtatagal ka sa purgatorio kung ito ay nakasanayan mo ng gawin. Like, ang bato. Pag, di ba, ang mga bato may nakita kang smooth. May bato na smooth. No? Makinis. May bato rin na may mga grooves. So, ang habit, nagkikreate siya ng groove. No? So, kung mas malalim ang groove, mas mahirap pakinisin yan. Okay? Maraming papel de liha ang kailangan. So, ganun din ang ating kasalanan pag nakasanayan na. Pangalawa, anong epekto sa ibang tao? No? So, ang kasalanan na nagawa mo na ikaw lang ang napahamak, mas madaling i-purify kumpara sa mas maraming napahamak dahil kagaya ng taong yun na nahawa niya kanyang anak, kapitbahay, asawa, sa kanyang pagiging mareklamo. No? Dahil sa sin of scandal mo, na ikaw ay because of your bad example. No? So, kasi ang parusa nun ay aabot hanggang kailan mawawala ang epekto sa ibang tao. No? So kahit minsan, kahit patay ka na, like for example, isang tao na nag-paint ng malaswang painting. Kahit patay na siya, nakaka-cause ng damage sa lust ng mga taong tumitingin sa kanyang painting na malaswang. So mas grabe ang epekto. So, hindi lang hanggang dito ang ating legacy, kundi sa epekto ng ating pinagagawa. At kung sila ay magiging sanhi ng paggawa ng kasalanan, mas laki ang ating kaparusahan. No? Pangatlo, the degree of knowledge. So, iba yung kasalanan na nagawa mo dahil nabigla ka lang o hindi mo alam. Pero pag alam mo na ito'y kasalanan at sinadya mo pa talagang gawin, mas mabigat yan. Kaya nga, sabi ni Jesus, mas matagal, mas mabigat ang parusa ng mga pare at sa mga madre, mga religious, may mga malaki ang alam, kumpara sa mga laiko na kulang ang kaalaman. Kasi mas madami nilang alam at ginawa pa rin nila. So, magkaiba ang parusa sa laiko at sa kapare. Sa parehong kasalanan na kanilang ginawa. Kasi they're expected to know more, but ginawa pa rin nila. Like for example, no? Ang pare, pag siya ay gumawa ng fornication, kumpara sa laiko na gumawa ng fornication, mas mabigat ang effect. No? Pang-apat, failure to repent and repair. So, kung meron kang pagkakataon na pwedeng mag-repent ngayon, pero pinapatagal-tagal mo pa ang pag-repent at saka pag-repair ng mga damage na iyong kasalanan habang buhay ikaw, sabi mo sa kana, malapit ako mamatay, doon na. Kagaya ng tao, yung 700 years, namatay siya, dala niya ang kanyang pagiging reklamador. Hindi niya binago. So kung alam mong ikaw ay nagkamali at pinapatagal mo pa ang iyong pagbabago, dinedelay mo, mas mabigat ang iyong parusa. Panglima, so the prayers of the living. Magdepende kung ano kakatagal sa purgatorio kung may nagpe-pray sa iyo na mga kamag-anak mo o kaibigan mo. No? So, kumpara sa mga taong walang nagpe-pray para sa kanila. Mga nakalimutan na. So, sabi ni Jesus, maraming mga kaluluwa na tumatagal sa purgatorio na hindi naman dapat
dahil wala nang nakaalala sa kanila. Dahil tumigil na ang mga pamilya sa pagdasal sa kanila pagkatapos ng ilang taon. Tumigil na sila. Happy birthday in heaven na. No? And then, nakalimutan ang pangalan nila at naghihintay sila doon sa purgatorio sa apoy. Humihintay sila ng tulong na wala namang tulong na darating. Yun ang nakakalungkot. So, kaya hinihikaya tayo ng simbahan na hindi lang natin ipagdasal ang ating mga kamag-anak, kundi lahat ng mga kaluluwa, kahit hindi natin kilala. No? Praying for the souls in purgatory is one of the greatest acts of charity possible. So, yung prayer ni Saint Gertrude, may memorize niyo, no? Kahit nagja-jogging ako, kahit naglalakad, sabihin mo lang, Eternal Father, I offer to you the most precious blood of your divine Son, Jesus, in union with all the masses said throughout the world this day, for all the holy souls in purgatory, for sinners everywhere, sinners of the universal church, those in my own home and within my family. Amen. Ganun. Laki na ng tulong na yun, no? Okay. Tinanong ni Saint Bridget, so paano natin maiiwasan, Lord, na maging matagal ang purification? Paano, habang buhay pa kami, paano namin maiiwasan? No? Sabi ni Jesus, first, practice gratitude every day. Magpasalamat ka, marunong ka magpasalamat always kay Lord. Sa kahit konting bagay. Thank me for what you have received. Hindi lang formula, hindi puso, galing talaga sa puso. No? Lahat ng nangyayari sa buhay mo, tingnan mo as a gift. Yun ang pinaka epektibong makakaubos ng mga kaluluwa sa purgatorio. Kung ito ay ginawa lang natin. Being grateful. Pangalawa, repair what you can. So ngayon, kung meron kang nasaktan, mag-sorry ka na. Kung meron kang relationship na broken, you heal them. Kung may mga utang ka na financial hindi na bayaran mo na. Emotional, spiritual, bayaran mo na hanggat kayang pang magbayad. Kasi kung anong mga utang natin dito sa mundo at sa mga na broken, na repair natin, so nabayaran na natin, hindi na natin kailangan bayaran sa purgatorio. So habang buhay, pay now while you can. Wag mong gayahin yung prinsipyo na pay now, study now, pay later. Enjoy now, pay later. Wag yun. Habang say sorry ka na. No? I-heal mo na yung broken relationships. Pangatlo, accept your suffering. No? So, yung suffering mo, kung ano man yan, cancer, sakit sa ngipin, na kung ano man yan, tanggal ka sa trabaho, nasunugan, accept it. Thank the Lord. Offer it up. No? So, pag malaya mong inaccept lahat yan, it will be transformed. Magiging apoy siya ng purgatorio. So, nagsimula na ang iyong purgatorio. Kaya mga saint, naintindihan nila ito. Kaya mini-welcome nila lahat ng mga trahedya, lahat ng mga kasawiang palad, no? Kasi para sa kanila, purifying, na-purify na sila in advance. No? Na-purify na in advance. Pang-apat, pray for the dead. Kasi pag naalala mo sila, maalalahanin ka rin ng mga kaluluwa ng purgatorio na pinag-pray mo. Marunong tumingin ng utang na loob ang mga kaluluwa sa purgatorio. Kung ikaw ay nagpakita ng awa sa kanila, they will show mercy on you. Huh? You will be remembered. At hindi mo mahihigitan ang mga kaluluwa sa purgatorio sa pagtingin ng utang na loob. Panglima, receive the sacraments. Confession and Eucharist. So, every time you confess, natatanggalan ang iyong
sentensya sa purgatorio. Eucharist, na-unite ka sa sacrifice ni Christ, so na-apply ang merits sa iyong soul. At saka yung mga indulgence, plenary at saka partial indulgence. Partial indulgence at saka plenary. Let us take advantage of those indulgences na binigay ng simbahan. At last, ito yung last slide natin. Ang mga kaluluwa na sa purgatorio, ay gagawa nilang lahat, ibibigay nilang lahat para lang makabalik sa mundo at gawin yung mga pinagsasabi dito. Yung itong mga first, second, third, fourth, fifth. So, gagawin nilang lahat para lang, kung pwede lang, makabalik sila sa mundo at gawin nila ito. Kasi napakabisa ng gawain ito para matanggal ang mga taon na ipamamalagi nila sa purgatorio. At pwedeng hindi lang matanggalan, kundi mawawala talaga ang purgatorio. So, God bless us all. I hope na nakatulong ito. Okay. So, i-greet natin ang mga nagtiyaga dito sa Zoom. Happy New Year, Brother Anthony, Brother Harry, Brother Drew, Sis Evelyn, Brother Joseph, Sis May, Sis Mary, Angeline, Sis Monette, Sis Sarah, Sis Cheryl, Sis Catholic, Sis Yuyen. Hello sa inyo. Extra points kayo kay Lord. Happy New Year, Doc. Happy New Year po sa lahat. Happy New Year po. Happy New Year. Kayo dito nagtiyaga sa Zoom. May katanungan dito. I-click ko lang ito. Ang chat. Where is the chat? Doc. Dali. Ba yun? Doc, good evening po. Tanong ko po, Doc, ba't mag-attend ako ng mass ang bigat ng pakiramdam ko at hindi ko makafocus masyado sa mass? Bakit kaya, Doc? Okay. Maraming factors, no? Mahirap sagutin, sis, kasi kahit ako naman, no? Kahit sino siguro, may time na hindi makafocus. Isa sa rason ay maraming inputs sa ating mind, mga napapanood natin sa movies, sa mga problema, suliranin, nadadala natin, mga nakikita natin sa Facebook, sumasama yan sa simbahan. Kung ano yung parati mong iniisip, sumasama yan. Kaya nga, nakakatulong na we have to love solitude. Isa yan sa mga makatulong na maging komportable tayo, maging mapag-isa. Kasi the more inputs, pumapasok yan sa ating temporary register sa ating brain. So, magsisiksik yan, makikisiksik yan kung ando na tayo sa simbahan. Isa rin yan. Minsan, andun din ang temptation. Minsan, kung ano ang nasa heart natin. So, maraming rason. Andyan, normal ang distraction. So, kaya, ang gawin lang natin, the more we are distracted, the more we fight. And the more we fight, the more points. Huwag nating hayaan na mawala tayo. Normal lang ang distraction. Importante, pina-fight natin na mawala na mabalik tayo pag na-distract tayo during misa. Okay? Share ko rin, Doc.
Oh, sige, sige bro. Ang pag nagsimba ako para di ako masyadong distracted, pupunta ako sa pinaka-first row para wala akong makita ang ibang mga nagsisimba. Para kasi minsan yung mata natin, yun din ng diablo or sa atin din nakasanayan, mga kasalanan. Para sa akin, Dok, ganun. Tama. Maganda rin. Okay, totoo yan. Oh, saka mas malapit ka doon sa altar, mas iba yung effect. Tama, bro. Ganda yan. Ganda technique din yan. Tama, tama. Ang pagiging usher sa simbahan, Dok, okay lang ba kahit di attend ng mass properly? Ano ibig sabihin ng hindi mag-attend ng mass properly? So, siguro ang ibig mong sabihin ay dahil usher ka, na divert ang attention mo kasi nag-aano ka ng mga kwan. Okay lang yan, sis, no? Okay lang yan, bro. Kung yun talaga ang ano mo. Pero nakikita naman ni Lord ang iyong efforts. Basta kung sa tingin mo may pagkakataon na ma-refocus mo ang self mo, focus mo lang ulit. Alam naman niya na ang mind mo anong limitasyon ng iyong isipan kasi may tungkulin kang ginagawa sa pagiging usher. Basta focus your mind the best that you can. Yun lang. So, naintindihan ni Lord yan. Okay? So, kapag hindi ako nag-focus, Dok, hindi ako nag-Eucharist. Pwede ba yun, Dok? Pwede rin. Pero, ang kung grabe ka talaga ka-distracted at nakakonsensya ka talaga, ang ibang mga saints, no? Saint Augustine, ganun ang kanilang payo. Pero depende rin sa ibang mga theologian. Yung mga theologian din na as long as wala ka namang mortal sin, pwede ka. Pero minsan, huwag rin nating sobrahan na scrupulous na dahil lang medyo na-distract ka, hindi ka na kasi hindi perfect ang iyong attention, hindi ka na mag-communion. Hindi kailangan perfect, no? As long as you are fighting, pwede kang mag-communion. Pero kung sa tingin mo talaga nakakonsensya ka kasi walang masyadong focus, hindi ka mag-communion, okay lang yon. Basta wag mo lang gawin parati na hindi ka mag-communion, no? Delikado rin yan. I-balance natin. Okay? Okay. So, thank you sa mga katanungan, ha. Thank you sa inyong lahat, sa inyong pagtsatsaga. Extra points kay Lord. So, closing prayer tayo. Sino gusto mag-closing prayer? Hello? Sis May? Ikaw may na-video. Ikaw na lang closing prayer. Kita ko na yung beauty. Okay. Umulan dito, Dok. Umulan. Okay lang. Okay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, pour out on us the spirit of understanding, truth, and peace. Help us to strive with all our hearts to know what is pleasing to you. And when we know your will, make us determined to do it. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, everyone. Thank you for the closing prayers, Sis May. Bye. Bye, everyone. Bye, Doc. Thank you so much, Doc. Thank you po. Bye. Thank you, Doc. Thank you.